Hello nature lovers. Ito guys, another falls na naman. Ang ganda ng pagkalagay ng falls niya. Ito yung mga wild plants. Ng waterfalls ng Tong Chai Waterfalls. Ang hirap bigkasin. Tana, let's go. Gabi na. Punta pa tayo. Okay, flashlight. Ay, nasa ilalim kami ng ano guys, mga mga daagan guys. Di magkuan, di magpuyubay. So hi guys, we're finally here in Nong Tong Chai Waterfalls. But first, there's behind this falls, there's also a cave. Pero ano siya, dead end. Dagdag, ano na lang siya, dagdag view. So ayan po si Pobreng Ambisusa. So napadpad na siya dito sa Waterfalls. They call this Waterfalls. Yes. Ayun po, from ano kami, from tayo minsan. Wala laing na ko anak, nakalimtan. Waterfalls. Falls na naman guys, ang ganda. Nasa ilalim kasi kami ng pagugatan, tapos bababa ng bundok, kaya maraming falls. Wow! Guys, look. Saan yung falls? Oh. Wow, ang ganda niya guys. Wow. Maka-amaze na? See? Kaulion tadi.
Ito yung middle fall. Hello guys! Ito yung Middle Falls. Sako pa rin siya sa sa Thai Motion banda yata ito or Sanling. Wow, see, look. Look at. Wow. Yan, hi po bring ambitious so yes, na-explore namin ngayon. 3 falls, isa, dalawa, tatlo na yata or apat. Oh, yeah, look at you. Si, yung bato na kahoy nga nakuan sa bato di oh. Nagakos. Tingnan mo yung bato niya, guys. Oh, beautiful. Ate Merl, ako picture ko din, Ate Merl. Waterfall. Hey guys. Baba tayo guys. Ito yung way papuntang Waterfalls. Yan guys. Yan tayo. Tapos bababa. Yan yung falls. Doble yung falls niya guys. Unbelievable. Sa taas parang ang liit lang. Pero pagpunta mo doon sa baba, napakalaki. Dalawa yung falls niya guys. Okay. Hi guys. Ito yung bottom fall. Iba din yung design niya guys. Kasi doble siya. Ang ganda. Guys, oh, napakahaba niya guys. Yun, parang may ano pa siya sa kabila. Napakataas niya guys. Ang ganda. Guys, from Waterfalls pauwi na kami. Uwi na talaga guys kasi gabi na. Papunta kami ng Lamcam Road. Oo. Lamcam Road. Okay. Guys, may nakita akong parang pinto.
ni siya sa katong atong giatuan si